pork, masarap din siya. Ha? Oo, ano, gusto nila maasim eh, parang sinigang eh. Diba na? Taste mo yung kay Mano. Pag hindi mo nagustuhan yun, bigay mo sa akin. Kaya man, so share kayo, akin na lang yun. Kala ko to, parang sinigang. Di huli na. Yeah, masarap yan. Panis. Sour eh, ano na. Magaling ang anak mo pumili, oh. Anak, watch yung damit mo, ha? At saka yung hair mo. Masarap lang yan kasi mainit. Sabi ni Ella, Daddy, lumalamig na yung pagkain natin. Oo nga. Panalo yung ice cream mo. Ay, yung lemon. Meron ka pang isa dyan. Diba masarap ang pagkain? Panalo yung fried rice nila. Ito, nakakain mo. Ella, baka may marinig mo yung pangalan ni Daddy, ah. Ano ba pangalan mo? Ano ba pangalan mo? Jake. Pangalan mo? Jake. Try mo ulit ako. Ano pangalan ng daddy mo? Pangalan mo. Akin. Kaya masarap. Ano ka naman dito? Egg. Egg drop na. Alin na masarap, anak? Yung egg drop. Magkano ba? Egg drop. Ito, hot and sour. Hindi siya masyadong. Ah, akala kayo. Akala namin ni Ella. Sinigang. Eh, yung buhay sa iyo sabi. Ella, sa iyo to. Ano?
Dito Ba? Oo, tigisa tayo. Yeah, kompleto lang. Ay, Sarap ba? Especially sa yung family. Sarap yan. Goal yan. Ayan? Oo. Diyan na, babe. sarap. Simple lang, no? Pero, no? Iba yung ano niya. Yung seasoning. Ano Ano pa to, ba? daddy? Ano to? Ako. Pero, Oh? bell pepper. Nakakaw? No. Hindi mamanga. Mangang din pala yun, chili dry. Ang galing mo, nagkaroon ng buhay. May mali. Dami na kain.